Kamote driver. Ang daming kamote driver. Ano pa naman tong buhay to sa Pilipinas? Ito naman tricycle. Nasa gitna pa. Ay nako kuya. Gitna mo pa. Kaantok pag live. Harap matulog. Kung pwede lang, wala nang trabaho para mga ay nako, buhay Pilipino, buhay mahirap. Buti pa yung nakabarong. Kahit magnakaw hindi mahuli yung mga lumalaban ng parehas. Ayan, shout out. Nasa Terminal 1 na tayo. At tayo pabalik na ng opisina. Mahirap talagang buhay, kailangan natin kumayod. Shoutout sa Meralco. Yung Meralco nga pala, hindi ko makalimutan yan. Shoutout sa inyo. Shoutout sa malalaking sa mayroong malalaking bill. Shoutout sa inyo, shoutout sa atin. Good luck sa atin lahat. Mahirap magtrabaho, kaya lang wala tayong pambayad ng Nawasa at saka ng Meralco pag hindi tayo nagtrabaho. Ayan, nakadaan na tayo sa Terminal 1, kaya susunod naman ito Terminal 2. Nung araw ito yata yung tinatawag na Imelda Avenue, yung itong kuha na to, itong dinadaanan natin na ito. Imelda Avenue ba to? Ewan ko, basta yun na yun. Basta importante makabalik tayo ng opisina. Dahil tayo nagkatrabaho na naka-compress ang oras, ibig sabihin pasok natin 7 to 6. Medyo mahaba, no? Ang haba, pero trabaho natin 4 na araw sa isang linggo. Sarap po yun at mga malaking sweldo sa gobyerno. Ayan, nandito na tayo sa traffic light sa may papunta ng cargo terminal NAIA Terminal 2. Matraffic talaga dito sa may stoplight nito nung araw pa man hindi na sila nawala. Hindi na nawala yung traffic dito. Ayan, ako, shout out sa iyo kamote rider. Ayan, kanina kamote driver, ngayon kamote rider naman. Napakaigpit ng kalaban natin dito sa kalsada, yung mga jeep at saka yung mga motor. Isama mo pa yung mga bus. Ahaha.
Dito pag nagkamali ka dito sa kalsada, yung mga motor na yan, oh, eh dapat wala nang problema yan kung di dapat ilagay lang nila sa tama yung pagmamaneho. Minsan pag hindi nakaroll yung ating camera, may mga ang dami mga ang dami mga kamote, kamuting gapang at saka kamuting kahoy. Ayan. Shoutout sa mga kamote driver. Ayan, hindi malaman kung saan pupunta. Sige na, magsiunan na kayo. Ayan, kita mo, magsabay silang dalawa. Ano kaya mangyayari sa kanila yung dalawa kung magsabay sila rin? Pareho tayong akit ng Skyway or ng Naiax. Ayan, naakit na tayo ng Naiax. Maraming salamat sa inyo. Sana supportahan niyo ulit yung ating channel dahil hindi na tayo monetize. Salamat po. Ingat po tayo. Bye-bye. I love you all. Ayan, time check nga pala ay 5:02. Kitang-kita yung araw, oh. Ang laki-laki ng araw. Ang laki-laki ng dakilang araw. Bye-bye. See you again. Love you all. Thank you. Please follow. And follow po. Thank you.